Hello, good morning mga bay. Kumusta kayo dyan? Ah, since today's Friday, wala tayong masyadong trabaho, kundi bantayan lang yung ano natin, yung makina pinatakbo natin. Tapos wala rin tayong masyadong delivery, kaya yung makina na lang yung ano natin, yung laging bantayan natin kasi delikado pag may nagiging problema. Kasi ako rin ang mayayari. Kaya today peaceful naman, walang delivery kasi yung ibang company na delivery nag-holiday din sila. Kaya yun lang, yung makina lang natin na ayusin natin na wala tayong magiging problema. Kasi kaninang umaga pa lang may nilinisan ako ng makina kasi nagiging barado siya, kaya binuksan ko yun, pinatagpo ko ulit, okay na. So pag-usapan natin ngayon yung buhay OFW. Jiski TV Vlog. Pag-usapan natin ngayon yung buhay OFW at yung buhay ko dito. Pero hindi to pag-ayabang gusto ko lang i-share sa inyo mga bay. Kasi noon pa lang wala to sa isip ko na mag-abroad, magiging OFW. Kasi sanay naman akong buhay mahirap, buhay magkakain lang ng 3 beses sa isang araw. Talaga yung tinatawag na yung may future na iniisip ka. Kasi pag may future iniisip ka, kahit anong hirap, susuungin mo para makamit mo, makuha mo, para sa pamilya mo, di ba mga bay? Kasi nung nasa Pinas pa lang ako, nagtatrabaho ako, nagsi-self-employed, kasi welder ako dati. Nakukuha ako ng sarili kong trabaho para papakyawin ko, para makatulong rin sa mga kaibigan ko na makuha ko sila para maging nagtatrabaho ko. Nung nag-asawa na ako, hindi ko pa rin naisip na mag-abroad. Yung sobrang hirap sa buhay talaga. Kaya makaisip ka na mag-abroad na lang ako, diba? Kaya may tsuhin ako rito. Hindi sila papatawag ng tsuhin, pinsan lang. May pinsan pala ako rito. Sila yung nag-recommend sa akin na punta rito. Sabi ko, kaya ko kaya mag-abroad? Walang pamilya. Sila lang. May pamilya pero iba pa rin. Kaya nag-iisip ko ng maayos kaya bago ako nagdesisyon. Kaya last 2018 May nagkapag-isip ako ng maayos. Kaya ginagrab ko na yung offer nila sa akin na mag-abroad. Gastos naman ng company, wala akong ginastos kahit yung pagkain ko lang yung ginastos ko. So, dito na tayo sa first night dito sa Dubai. Kasi mahirap kasi. Yung paglapag mo lang sa airport, andyan yung saya, andyan yung kaba. Kaba at saya ang kasabay. Kasi di mo alam kung anong lugar yung tinapakan mo, di mo alam yung uri ng mga tao, di mo rin alam yung kultura nila. Akala ko puro Arabic lang yung nakatira. Puro
puro lokal pala yan. Kasi may ibang Arabic, di ba? Ibang puro lokal dito sa Dubai. Ang dami pa namang ibang lahi. Tulad ng, basta ang dami nila. Pero lang sa Pilipino, ang dami rin Pilipino dito. Nung pagdating ko sa pagbaba ko sa aeroplano, parang na-miss talaga ako eh. Yung di ka na-speechless ka sa pagbaba mo ng aeroplano. Hindi ko maisip na, nandito na ako sa ibang lugar. Ilang milya layo galing sa Pilipinas. Kaya, ang ibang mapaiyak ka na lang sa tago. Di ba mga bay? So, yun. Pag, hindi ko maisip na dito na pala ako sa Dubai. Nung gabi yun. Tapos, ginawaan pa ako ng pinaprank pala ako ng nung mga pinsan ko rito. Na ko na sila. Nakita na pala nila ako, tapos hindi nila ako tinawag. Para akong bobo doon sa airport. Parang taong grasa na nawala sa airport. Kasi ang laki ng airport doon sa dyan sa Dubai. Dito sa Dubai ang laki. Sobrang laki. Sumakay ka pa ng train bago ka makalabas ng airport. Tapos bago ka makalabas ng airport. Pinalagpas pa nila ako. Mga 100 na meters yata yun. Bago nila ako tinawag. Ayun. Almost 10 years hindi kami nakita ng mga pinsan ko. Yung isa, almost 20 years na yata yung isa. Yung isang kapatid naman, almost 10 years. Kaya, sobrang papasalamat ako sa kanila mga bay. Sila ang bakit ako nandito. Kaya, laging salamat ko sa kanila. Ayun, pagdating naman sa bahay nila, tulog kami diretso. Pinatulog ako. Sabi nila, relaxin mo na bago ka. Yan, hindi ako makatulog. Ang laging nasa isip ko mga bay, alam niyo, yung pamilya ko sa Pinas. Ano kaya nasa isip nila ngayon? Sa oras na ito mga bay. Ano na ba? Okay na ba sila? Kasi nung nasa Pinas pa ako, lagi ako nag-update sa kanila kung ano nang ginawa nila. Kumain na ba sila? Nagkapagluto na ba ng pagkain? Kaya hindi ako sanay na wala yung pamilya ko. Ito lang yung first na malayo ako sa pamilya ko mga bay. Ito lang. This is my first time. Pero kinaya naman. Magdadalawang taon ako ngayong May dito sa Dubai. Kaya mga bay, supportahan niyo lang yung YouTube channel ko. I-like nyo, i-subscribe, tapos i-click ang notification bell para ma-update kayo sa mga bagong videos ko. At ngayon, samahan ko kayo sa sa planta na ito ko kayo kahit saglit lang. Pakito kayo meron dito para malaman ninyo yung ano ang uri ng trabaho ko ito. Okay mga bay, samahan niyo ako. Tara! Bay, samahan ko kayo. Dito tayo sa new phase namin. Phase 2. Ito mga bay.
Industrial machine namin mga bay. Decanter machine po yan mga bay. Dalawa. Isa, dalawa. Ito yung filter press namin yung isa. Yan. Yan mga bay. Yun ang isa yung filter press na isa. O dalawang decanter. Industrial machine. Yan mga bay. Ito yung bagong separator namin. Yan. Yan. Bago yan mga bay. Sa bagong phase namin, bagong planta. Kabila, mas okay pa sa kabila nga eh. Di ba mga bay? Siyempre mga bay sa maintenance namin kasi sobrang kalat. Ayan o. Yan. Nagkakalat pa, hindi pa na-rinse. Yan siya mga bay. Kasi may trabaho pa yung naka-duty dito eh. May tinatrabaho pa. Yan mga bay. Ito yung maintenance room namin. Oh, kalat. Yan. So, dito lang muna tayo mga bay. Supportahan ninyo ang YouTube channel ko. Okay, salamat. Babush!